So yun mga katropa, meron naman tayo isang issue rito, humming sound. So siyempre pag humming sound, certain speed, low speed, high speed. So siyempre pag humming sound is pwedeng bearing, pwedeng tire. So obvious naman kasi pag sa tire mga katropa yung humming sound. So yung humming sound nito ay sa bearing mga katropa. So ngayon tetestingin natin, papakinggan natin kung saan side yung kanyang humming sound. So siyempre bago yung lahat, maraming salamat mga katropa sa pagsuporta sa aking channel, lalong lalo yung mga nagsasubscribe, nagla-like, nagko-comment at nag-share sa aking video. Maraming salamat sa inyo. Shout out sa Mechanic Group Admin, kay paring Janjan, kay paring Louie, yan, sa kay Sir Peter Tak, sa mga ating mga member at sa mga ibang group admin. Shout out sa inyong lahat at sa inyong mga member. Maraming salamat mga katropa sa pagsuporta. So yun, isang round tayo, pakinggan natin kung saan yung nag-humming sound at ilang speed bago lumabas yung humming sound. So ito, try natin kung ilang speed. So nasa 80 km bago lumabas yung humming sound natin mga katropa. 80 km. So i-check na lang natin. Tapos kung sa left hand side, palitan natin. Kung sa right hand side, palitan natin. Pero pag mga ganyan mga 50, wala pa naman mga katropa yan, no? So lumalabas yung humming sound sa 75 to 80 plus mga katropa kilometer, lumalabas yung kanyang humming sound. So gaya sinabi ko, kapag talagang medyo hindi pa ano yung bearing, lalabas siya sa mga high speed. Pero pag talagang yung bearing is talagang defective na mga katropa, kahit low speed, lalabas na yung humming sound niyan mga katropa. So pag lumabas na yung humming sound, kung merong humming sound sa kanyo, so yun, i-trace nyo na lang kung or front left hand or front right hand or rear right hand or rear left hand. Mamaya papakita ko sa inyo mga katropa. The Mechanic TV. Who made this? The Mechanic TV channel, dito ay manood ka. Click mo subscribe button, click yung bell, updated ka sa mga paparating namin na gawain. Alam mo na, subaybayan galaw ni Sir Edgar Manabat. The Mechanic Manood ka. TV. So ito mga katropa, bago natin baklasin, i-check muna natin ng manually. Sa pag-check ng manually naman, madali lang naman, iikutin mo lang itong tire, tapos hahawakan mo lang yung parte ng bakal mga katropa. Ito wala akong nararamdaman dito sa side na to, sa left hand. So punta tayo sa right hand. Yan, ikutin natin. Yan, dito pa lang sa absorber, meron ka nang mararamdaman na parang magaspang yung ano mga katropa. So ibig sabihin, nandito sa right hand side yung bearing na papalitan natin. So ito nga pala yung bearing natin. Ayan yung part number yan. So CX3, Mazda CX3 yung ating unit. So papalitan natin ng bearing mga katropa dito sa right hand side. Pagka ganitong sira na yung ano nyo, yan mga katropa, palitin na yan kasi magkukos ng ingay yan. Pagka napupunta kay sa rough road, gumaganyan yan. So wala pa yung parts, kaya hayaan muna natin yan. So sa bearing muna tayo magpo-focus mga katropa. So siyempre sa pagtatanggal ng wheel bearing mga katropa, tatanggalin natin yung caliper housing, rotor disc, tapos yung kanyang apat na bolt sa likod mga katropa. So para matanggal natin yung wheel bearing mga tropa, kailangan natin tanggalin yung apat na 14mm sa likod tsaka yung kanyang ABS sensor mga tropa, para mahugot natin palabas yung ating wheel bearing. So yung apat na yan, apat yan sa likod.
So natanggalan natin mga katropa yung ating, so ayun yung sa likod niya. So dyan nakalagay yung ABS sensor. So ito na yung ating new wheel bearing assembly. Ito yung ating old bearing assembly. So sa left and right, same lang naman sila ng ano mga katropa, same lang sila. Itong right pwedeng ilagay sa left, yung left pwedeng ilagay sa right mga katropa. So wala siyang left and right position. So kahit saan pwede siya mga katropa. So ito mga tropa, test drive tayo, tignan natin kung mayroon pang sounds. 75 to 80, 79, 80. So wala na mga katropa, yan smooth, wala na tayong marinig. Yan. So problem solved na naman yung unit natin mga katropa. So ayun mga katropa, ganun lang naman ka-basic yung mag-diagnose kung paano yung hanapin yung humming sound sa inyong front and rear bearing or tire. Madali lang naman madali lang naman i-diagnose mga katropa. So yun nga, pinakita ko sa inyo, tinest drive natin kung paano natin diagnose. So meron tayong narinig na sound, tapos may manual check natin. Yung manual check yung nasa lifter kanina na inikot natin, na pinakiramdaman natin kung sa inyo meron magaspang na tunog mga katropa. So ayun nga, nakita na, naramdaman natin sa kanan. So kaya nagpalit tayo ng wheel bearing. So yun mga katropa, sana nakakuha kayo ng idea kung paano nyo palitan ng wheel bearing at mag DIY, lalong lalo na sa mga Mazda owner. Napaka basic lang, basta may tools mga katropa, kayang kaya nyo palitan ng wheel bearing yung inyong sasakyan sa rear. Pagdating sa Mazda kasi mga katropa, magtatanggal ka lang ng mga apat-apat na minsan hindi mo na kailangan i-press in, press out. Sa ibang unit kailangan natin i-press in, press out yan. So sa Mazda design, so para magtatanggal lang tayo ng apat na bolt, matatanggalan natin yung wheel bearing mga katropa. So yun, sana nakakuha kayo ng idea mga katropa. Hanggang sa susunod na video mga katropa, stay safe tayo lagi.